basis na ang cannabis ay gamot, dapat siguro hindi natin ipag-aid yun sa mga pasyente na nangangailangan talaga ng ganung klaseng gamot. So, best if it's regulated by the government. If there is really scientific and medical basis na nakaka-heal yun ng mga sakit ng mga tao. But different pa kayo ni President Duterte on that note, on that stand? Ibawi niya. So magkaiba kayo? Yes, ma'am. Sa akin naman, kung gamot talaga yan, at sinabi ng mga scientists at mga doktor na may experience na totoong gamot yan, dapat i-regulate yan and make it available to the patient